Alam, nag-ready ka ba ka? Si Madam Brenda karon pa man gid naglabing man. Murag kamo sa labing. Oo. Labing sa mud. Kamo. Oh, labing. Uy, labi kayong... Ikaw mas labi karong adlaw. Uy, Ayun. uy madam, first time ako nakalimayn hapon sa inyong tanan. Bapa, Ako ang Amerika. Wala mi anak niya. Dili mo na. Wala mi ano Patsada ba kini? Muna yung nakawatan pa ako, no? Madam. Mga madam, karang mga madam diri sa iya. Mga adik na sila sa imuha. Sa Baguio kung sa una, tanaw na may video. Ganahan ko sa iyang lit. Naglipti ko karoon, hindi abot ka. Ang tsada ang pagkamugna ba? Ganan, Angelina Jolie. Bapatog sukol at lambi. Akong mga tauban. Hello. Mukha na, napahilabutak na sila. Tsare! Ay, ka maglabing ka sa inyong balay. Uy, ay na. Kung ka-idol ka nila, hindi ka tanaw sa video. Nga nag-puller-puller man ka. Sinabihan ka. Awa pa. Nakapunta ka na namin sa practice. Naanak ka ng kagayan niya. Pero nagsisinanganan daw kung kawalay mga sa siya na drive. So, stop, look, and listen. Kaghan mo na ilap ko dili. Oo, ay, kaya sila. Baon mo eh. Baon mo na. Oo, gay. Ako pa. Yaw na. Dili, uy. Kaya sa mga pagkaon, magtabi ay pamanta. Lain man kayo na nagsusog na tayo, makatuhog naman. Pero lain pag ako nakita. Ako nakita ni Madam Rinda sa Palago Puso. Karon, akong mga amigo nakaaninan. Nag-promise ko niya at pang June, pag-ulit ko sa Thailand. Nag-promise ko niya, mato ko. Ang hindi mag-ilap na ng tabo. Nag-una pa noon si Uncle Ugat mga Kristo. Nabilin na ba iyang person? Akong pinululan ba ito? Ako nag-tracking ako live. Ako nito padala sa GMT. Nakita ko. Pero sinuod na pagkat sa mga manan. Ang ay yung una man nag-reach out niya. Dili siya ako. Kasi na kayong mga tao. Automatic na kayo nga bayan. I-reach out ko niya. Pero layo na sa pagkachika. Una po nag-chat before po na Thailand. Alam ko, nag-chat ako sa ide. Nag-chat ako sa imo before pa lang 2020 yata. Dili! Pandemic time. Wala ka mag-chat. Imong i-share nga ako ang post nga Charmos. Imong i-delete pa ito na ka. Wala, pandemic to. Nag-chat ko sa iya. Di ba, nag-chat na to dahil. Shared ang post, shared. I-share niya akong post. Alam ko, Share ni mo tong about sa mga... Oh, pero hugyaw, magkakito, makaanak man to, makatiurok man tumutong, i-delete din siya. Karon, nag-chat ko na kung madam. Pauban ako sa inyong grupo. Mo gina chika man, madam, pauban ako sa inyong grupo. Nag-reply siya, maraduha sa kabulan dito. Dahil, iya pong reply, alam ko siya nga, sure, why not, asa man ka? Dabi karon diwa naman ko na Pilipinas, mo may anak na ako. Pero, katong pag-uli na ako, nagplano din ko nga, madam, paano ako sa inyo? May moment Pero sikat na kay Kanto. Dili. Sikat naman sikat na kay Ka. Dili. Ito hindi ka sikat, i-message sa ka, pamati kay ka, isa na mo reply. Salaan lugat ka. Kananaw na sa imo ha. Ibag-igog ko eh. Kananaw sa imo na sa una ni message din ka na ako. Oo, niya. Kaya na pa Oo, nagbagida. sila sir dahil. Oo, sila. Sis Karon, kay anak man din, mga dini na daw, nanagay mo ginatuan. Dito naman na ito nakakita at nasikat ng anak ng mga laki. Kasi yung post ba nga, kaimal, naon yung mga pikin. Dito na nito, anak, PBB. Oo, bago mag-PBB, ang sayo ay akin mandayon. Dito na rin ko na kutsada, kaayo yung 3x. Mas tsada to ka, oh. Albo na kayo. Roy, kayong talitay man. No. So dito na rin, nakalagi mga cake. Sa mga Kuan nila. Bandery to Bandery Room. Oo, maya, mag-kuan sila, mag-aros-aros sila sa Sundray. Asa ba yung bana? Ha? Bye. Ano si... Siya pa lang siya. Ayaw pa lang ako, makaingon ba sila ng ako ka? Malipay man siya kay magbabay, magidaan ng kiki. Nadayaban, baka. Ano sila matulog dili na nakitan kami ng hotdog. Mo, kinagunihan sila.
Hindi ako nakaikatas na nindan na naman ko. Naba ni mga permit? Ako ba? Pwede na ba i-report? Ito, madam, ay paminaw sa nalipay. Bagi check ko, it's a chance and opportunity. Kaya ito una, i-invite na kuning, agina na kuning mga mga riba. Pag hindi nga nila, ilas sa panagsa. Oo, dapat last time mo na Sa daoy dancer? birthday niya. Oo. Mura may check isda sa batyo. Gedlock and the national costume is very gedlockism. Sakto. Dayon, dalipay kay ko nakaanhipod ko kay importante maging kay nga maglabing ka. Kay nakaabot na lang kog late, dagan kay naningil ay kang bayuta ka niabot na lang kag late, wagi ka betong brinda. Mo man ba? Lain ang entry. Nga nakaabot ka sa daing dapit, diya sa imong silingan, wagi ka kapanilingan. So dili maayo. So karon sa dili karon ra ko kanimo na nimo gidubli mo pintas. Wala na, benda lang. Nag-post naman ni siya nga nalukat na niya tanan yung mga Benda, kautangan. napulutro. Benda, napulutro. Mo na siya isang investment. Naabad ay. Ito mo mga ma-order mo. Nabay si Constantine. Kaon mo lang kapiman. Pero madam, tinuod na pagka-chika mga manang kaning iyahang farm. This is a million naman na investment. Kaya bisan pag ipagpatukol aning blocky-blocky, marag mag-isot man kong afford sunod adlaw. Ako dining baboy, ako rang giinot ang kwan, ang tangkalism. Igo ang baboy, mabulasot. Nangayo sa ako, kaya namo ko'y tulo por miro. Nagdugag 5. Karon request ako ng igsuon siya nga, bay, timuin na siya og tangkal ang baboy. Ipo ko nga pinag-budget sa 3.5. Ano 3.5? Kaya pili magyud ako ang siminto barato ra gid man. Ang baboy lagi nga mura ka split to ano. Galakaw sa tangkal ano. Hindi siya magbulas. Ako nang giinot ni receive sa kang baboy siya after 2 months orok na. Oh, nya kani pa lang oh, nala. Tanawan ng imong mga tugas. Buwang ka sa kong tuhod, ma'am. So daghan gid dayon ang entrance ni 20. May rasa ko mo pabayad ba? Ay, makapanunglo sa tabi. Yung kanilang ko dito. So ani, unya na ka magchika mga manang, maglabing rata, maglabing sa mini Madam Brenda. Oh, then dugay man di kay mi ani dog ko nagkita. Dahil first time na mo magchika ha, kasi lumiad kini sa batasan man. So today, ma-discover nung ko yung batasan. Oo, dato ka kung nega o. Dato cellphone. Dato ka. Okay, goodbye and thank you very much. Okay. Tara. Ayun, sabi mo. Mudapit rin. It's DJ.